Breaking news! Isang nakakagulantang na balita ang bumungad ngayon sa mundo ng social media, lalo na sa patuloy at mainit pa rin pinag-uusapan ang isyo ng Bambantarlac na si Mayor Alice Guo. Natagpo ang wala ng buhay ang taong nagproseso at nagrehistro sa late registered na birth certificate ng controversial mayor ng Bambantarlac na si Mayor Alice Guo, at ito ang kanyang mapait na sinapit. Halina't sabay-sabay nating panoorin at alamin ang video nito na tiyak na ikakagulat nyo. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat! Paalisin na ang pogo sa Pilipinas. Yan ang panawagan ni Senator Risa Hontiveros, lalo't mas nakumbinsi raw siya na banta ito sa national security. Inabot ng 4 oras ang executive session ay sinagawa ng Senado para talakayin ang mga problema na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o Pogo. Kasama sa mga ahensya ng dumalo ang National Security Council o NSC, Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAO, Anti-Money Laundering Council o AMDA, at iba pang security at intelligence service ng gobyerno. Closed door ang meeting para panatilihing confidential muna ang mga binahagi ng inimbitahang resource person. Pero matapos ang sesyon, mas lalo raw nakumbinsi si Senator Risa Hontiveros na panahon na para iban ang pogo sa Pilipinas dahil banta na raw ito sa national security. Hindi na bago ang mga eksenang ganito tuwing nire-raid ang mga ilegal na pogo, dandaan na dayuhan ang nahuhuli at nadadawit para sa krimen ng ilan, partikular na ang mga Chinese. Sila ang sentro ng investigasyon ngayon ng Senado kasama si Bambantarlac Mayor Alice Guo, na kinisyon din ang pagkatao at nadadawit sa ilegal na operasyon ng pogo sa Tarlac. Ayon kay Senator Hontiveros, mas lalong nadidiin ang alkalde at mga pogo matapos ang executive session kahapon. Nauugnay din kasi ngayon ang Chinese Communist Party o CCP ang ama ni Mayor Alice na si Angelito Guo, kaya malaki ang kanilang hinala na hindi talaga tunay na Filipino citizen ang alkalde. Dahil sa mga impormasyong na ibahagi sa executive session, umaasa si Senator Risa Hontiveros na irerekomenda ng National Security Council kay Pangulong Bongbong Marcos na paalisin na ang mga pogo, bagamat may nakahain ng panukala sa Senado para iban ang mga pogo, pwede naman daw itong aksyonan ng Pangulo. Sa susunod na raw na public hearing, pahaharapin si Mayor Alice Guo kasama ang taong nagrehistro at nagproseso sa kanyang late registered na birth certificate upang mabigyang linaw na kung saan nga ba galing at kung ano nga ba ang tunay na pagkakakilanlan ni Mayor Alice Guo. Samantala, isang nakakagulantang na balita ang bubungad ngayon sa social media, lalo na sa patuloy at mainit pa rin pinag-uusapan ang isyo ng Bambantarlac Mayor Alice Guo. Natagpuan kasing wala ng buhay ang taong nagproseso at nagrehistro sa late registered na birth certificate ng controversial mayor ng Bambantarlac na si Mayor Alice Guo. Kaya tanong ngayon ng maraming Pilipino, bakit kaya ito pinatumba? Nitong May 30, dinukot umano ang nagrehistro sa birth certificate ni Mayor Alice Guo na kinilalang si Gilbert Flores, na kababayan rin mismo ng nasabing alkalde sa Bambantarlac. At nitong May 31, natagpuang wala ng buhay si Gilbert Flores dahil umano sa mga hindi pa nakikilalang mga sospek. Matatanda ang nakatokan na sana sa susunod na pagdinig si Gilbert Flores upang sana sa mga katanungan ng mga senador kung ano ang kanyang koneksyon sa nasabing alkalde at kung paano niya naproseso ang birth certificate ni Mayor Alice Guo. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na ito umabot. Sa Facebook post na ibinahagi ng anak ni Gilbert Flores ay nakikiusap ito na huwag na umanong ikalat pa ang crime scene ng kanyang yumaong ama. Nais po naming ipaalam na ang aking ama ni si Gilbert M. Flores ay pumanaw na. Kami po ay nabigla at labis na nalulungkot sa mga nangyari, pero nais po naming magpasalamat sa mga tumulong at nagpadala ng kanilang pakikiramay. Kung maaari lamang po, huwag nang ikalat ang mga larawan ng scene of the crime bilang respeto na lamang sa amin at sa aming ama. Ito ay base sa ulat ng kilalang doktor at vlogger na si Bertini Cataluna Cusing na kanyang ibinahagi sa kanyang social media. Sa gayon ay patuloy pang iniimbestigahan ng pulisya ng Tarlac ang pagdukot sa nagproseso at nagrehistro sa birth certificate ni Mayor Alice Guo. Yung Island Cove, malapit na malapit talaga siya sa naval base natin sa Sandy Point. Kahit aling Pogo Hub, kahit saang bahagi pa ng bansa, ay kakailanganing paalisin din. Even before that, may mga ganong concern eh, na yung pagtatayo ng pogos doon, baka
parang smoke screen lang siya to surveil yung naval base natin sa Cavite. That's why yung tanong sa NSC at kay Presidente kung ang Pogo ba ay banta sa national security. Dahil may ganitong posibleng aspeto sa lahat ng Pogo hubs dito sa buong Pilipinas. So, kaya interesante whether that hub or others dahil sa ganong aspeto. Si retired Brigadier General Jerry Samudio, may pinadala po siyang mga information. Galing daw ito sa isang dating Deputy Director General ng National Security Council doon sa isang island sa Cavite. Approximately 30,000 Chinese nationals reside and work on Pogo Island, Cavite, formerly Island Cove Resort. And then all consumables such as beer, snacks, and soft drinks served and sold on the island are China-made and packaged. There are at least 2,000 Filipino construction workers on the island housed separately. The island employs an airport-style entry system with computerized, colored, and numbered passes. A restricted VIP housing block which no Filipinos can access overlooks the Philippine Navy's Sangley Point Naval Base. Kung matuloy yung pag-aksyon sa rekomendasyon ng Senate Committee on Economic Affairs na pinirmahan kong committee report na i-ban ang Pogo sa loob ng 3 buwan, kung pagkatapos ma-finalize itong committee report ng Senate Committee on Women at siguradong irerekomenda naming paalisin na ang Pogo sa Pilipinas, then kahit aling Pogo hub, kahit saang bahagi pa ng bansa, ay kakailanganing paalisin din. Yung sa ini-insinuate naman nila na nanay niya. Si Wenyi. Oo, Li Wenyi. Hindi naman niya pinapakilala na nanay yun. Kundi, part of the incorporators at saka partner ng tatay niya. Partner meaning? Meaning, pwedeng partner as girlfriend. Partner dahil isa siya sa incorporator. Ganun. Pero na-confirm niyo, ma'am, na girlfriend? I don't know. Ay, hindi ko. I think girlfriend yon sa tagal na ano, magkasama sila. Pero walang formal na pakilala na, oh, ito girlfriend ko to. Hindi. Hindi rin, wala rin formal na pakilala na Tita Nancy, nanay ko, na lang ganon. Wala. So, paano niyo nasabi, ma'am, na hindi si Wen Yilin ang nanay? Kasi kung nanay yun, ma'am, you will be proud na Tita Nancy, this is my mother. Di ba? Diba? And I can see yung, in terms of affection, mother ako eh. I can sense kung yung anak mo eh, will treat you really as a mother kung ikaw yung mother niya. Mm-hmm. Pero in the case of ano, Miss Alice, hindi eh. Hindi ko nakita yun eh. Mm-hmm. Para siyang stranger lang na ano, kumbaga existing yung tao na yun because of the father. Ngayon, dahil mahal niya ang tatay niya, respeto lang yun. Hindi naman niya pwedeng yung i-object. Kasi kung ang happiness ng tatay din niya ay nandun, anong magagawa niya? Okay. Si Alice Leal, ma'am. Ah, sorry. Amelia Leal. Na-encounter niyo ba yung name na yun? Yung person na yun? Wala. Wala. Just, ano, 2012 ako nag-start. So, I don't have any knowledge about the mother. And never na-mention? No. So, kaya sila yung spy? Ma'am, hindi. Huwag kang maniniwala yung spy na yan. Yung spy ba, eh, isang, ano, negosyanteng, isang batang magbababoy, tapos paparatangan mo na spy. She has been here for more than 10 years doing business in the Philippines. Meron ho siyang Philippine passport. Yung passport niya, merong tatak na may Chinese visa siya pag nagpupunta siya ng China. Hindi naman po pwede ang dual citizenship or whatever sa China. Sa fingerprints alone, I don't think, hindi nila madidetect yun kung citizen siya o kung may database siya doon. Mm-hmm. Diba?